Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. So kung mapapansin nyo, nandito na tayo sa may Mabalacat, Pampanga. So galing ako dito sa may BPI dahil kinuha ko lang yung sahod natin dati. So ngayon lang natin kinuha kasi medyo busy tayo sa probinsya. Kaya eto, muli nagbabalik tayo dito sa Pampanga. So kung mapapansin nyo ay napakaraming sasakyan ngayon dito. Ayan, parang balik normal na dito sa may Dao. Ayan. So pupunta tayo dito sa may Balibago, Angeles City. Ayan, bibigyan ko lang kayo ng update dito mga tol. Abangan nyo mga tol mamaya. So ayan mga tol, welcome back to my channel. Ayan, dito na tayo sa may tapat ng Pure Gold Dao. So pupunta lang tayo dito sa Balibago. Ayan, bibigyan tayo ng update dito. Try na din natin kung may mga nagki-checkpoint dito para yung mga gagaling sa may Tarlac or Baguio, makita nila kung ano yung kailangan nilang dalhin kung may checkpoint. Papakita ko lang sa inyo. Mukhang dire-diretso lang naman, walang mga nag-aarang. Ayan, may mga pulis pero pinapadiretso lang tayo. Ayan, maraming salamat muna sa mga nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko, tulad ng gagawin natin ngayong araw na to. Ayan, yung mga nagdi-deliver na mga pagkain, yung mga food panda, grab food. Ayan, lalamove. Ayan, shoutout sa inyo. And shoutouts din sa mga kabalen, motovlogger dito sa Pampanga. Ayan, malapit na yung ano nila, ano namin pala, yung EB namin sa May 9 na. Charity rin, gustong mag-donate. Ano, food fund at saka grab food. Napakabilis, dahan-dahan lang po tayo. Ayan, huwag maghunahan. Nakakapaghintay naman yung mga customer natin dyan. Basta safe lang tayo. Oops, ito, nakakatakot lang dito. Kailangan talaga ng overpass. Ayan, nasa Balibago na tayo. At titignan din natin yung mga ano rito, mga casino, mga bar. Papakita ko lang. Wala naman tayong intention na pinopromote natin yung mga babae rito. Sa kabila, ayan, papunta ng Marquee Mall. Ito na yung walking street. Ayan, walking street. Ayan, napaka-traffic na ngayon dito. Napakarami na rin sasakyan dito sa may Balibago. Ayan, punong-puno na rin yung mga parking lot dito. Ayan, siguro yung mga kakasino mga yan, or mga pupunta sa bangko. Ayan, yung mga nang pumapasada ng jeep, medyo kukunti lang yung mga sakay ngayon. Best Western Marlin Mansion. Ayan, 19 kopong-kopong. Ayan, napakatanda na ng 19 kopong-kopong na yan. Tagal-tagal na rin di tayo pumunta rito sa Pampanga. Tsaka sa Clark,
kailan kaya ulit tayo pupunta sa loob ng Clark para makita natin yung mga pagbabago or yung mga tinatayo nilang mga building dun sa loob ng Clark. Ayan si kuya, hindi niya alam yung kung saan siya pupunta. Oh, and Max Orange, baka nag-change color na lang yan. Abakan Bridge and Robinson, Balibago. Ay, napaka-traffic ngayon dito sa may tulay. Ano kayang meron dito? So traffic na ngayon dito ha. Wala naman mga sumasakay ngayon sa jeep o konti lang. Ay, balikan ko kayo mga tol ha. Ay, napaka-traffic ngayon dito. So wala naman aksidente nangyari dito. Sadyang sa rotonda dito talaga natatraffic. Ayan, kasi yung mga paikot papunta ng San Fernando and papunta ng Angeles. Ayan. Yamaha. Wala talaga akong H. Ayan, dire-diretso lang tayo papunta ng Angeles City. So dito rin nakatira si Bien Alcario. Shoutout sa iyo, Bien Alcario. Subscribe nyo na rin yung channel ni Bien Alcario. Malapit lang siya rito sa may crossing Balibago, ay Angeles City. Sorry. Ano yung crossing dito malapit sa Aling Lusing, Sisi Queen. Ito na yung crossing. Dito maraming mga street food dito. Ayan o. Ito, malapit na tayo dito sa may Apo. Friday din ngayon mga tol ha. Dati may traffic na ngayon dito dahil maraming mga namimili dito sa may Tiangge, mga Apo. So ngayon may mga nakikita rin ako mga bumibili ngayon dito. Ayan o. Ito yung Apo dito sa mismong kanto na to. Ayan, sa kaliwa. Ayan. Ayan, may mga nagtitinda na rin ngayon. Hindi tulad dati talagang wala. Ngayon meron. Ito yung Victory Line, Philippine Rabbit. Oo, wala, sarado. So may pupuntahan lang ako dito mga tol ha. Ayan, dito sa may Angeles City mga nagbebenta or bumibili rin ng mga silver. Ayan, tsaka nagbabawas, gumagawa ng relo. Ayan, yung dating McDonald's na to, dating ano to Sinean. Ito papunta ng tawag dito General Mall tsaka Nepo Mall. Ito naman yung Jumbo General dito sa may Angeles City. Ayan, napakatagal na ng General na yan. Marami rin nagtitindi dito sa may Harapan. Lahat ng klase, 10-10 dito meron din. Ito yung palengke ng Sandigo. Ayan, sarado sa mga nagmumotor. Ayan, dito muna tayo. May bibili lang kami.
ng case para sa cellphone. Dito sa Angeles marami rin talagang nagbebenta rito, iba-ibang klase. May 10-10, may mga bag, gloves, short, ayan, damit. Oh, muntik na si kuya. Ayan, Apo Day. Ito, nandito na tayo sa may crossing. Ay, yung mga tent na naka-ilera. Ayan, dating release yan, yung ng trend. So ngayon wala pa nang nagtitinda ngayon dahil tang-aling tapat. Nagbubukas lang yan alas 4. Yung iba pero yung iba pala nakabukas So yan lang muna mga tol. Maraming salamat sa inyo. And Aling Dusing, the Sisi Queen. And see you next vlog na lang ulit. Salamat po.